Toy. Mag-chat si ate mo. Baka pwede mo mabila ng crispy fry. Ulam namin, manok eh. Crispy fries? Crispy fry. Ah, sige. Ano Toy? Ba't wala kang dala? Crispy fries. Ano na? Crispy fries. Crispy fry ka mo yun nilalagay sa manok para ma-fried chicken. Ah, yung crispy fries. Oo. Balik ka ron. Sabi mo yung tagbende lang 1 kilo. Ah, sige. Sige. A few moments later. Ano Toy? Ba't wala? Talagang crispy fries eh. Sabi ko sa'yo, crispy fry. O sige, bili ka na nga lang ng harina. 10 piso. Sige. Shout out.